Grabe talaga ito nagbablog. Nakataas talaga yung quiet. O, para lang talaga kung nakipag-usap sa mga katambay. Mga ano lang ba, tagay lang, tagay. Hi guys, it's me again, Tita Tisgan, and welcome back sa aking channel. Wow, na-miss ko yung ganitong intro ng aking vlog kasi medyo matagal na rin ako hindi nakapag-vlog. Mula nung umuwi ako sa probinsya, hindi ako nakapag-vlog ng maayos. Sabi ko ba naman, bago ako mag-probinsya, gagawa ako ng maraming vlogs noon. Pupunta ako sa magagandang lugar para may share ko sa inyo kung gaano kaganda yung aming probinsya. Kaya lang, kahit isa wala yata akong makita. Kasi kakulangan sa budget. O, di ba? Pero hindi po yung topic natin ngayon. Ang topic po natin ngayon ay mag-unboxing po tayo ng ito po beauty product pampaganda sa mukha, o diba? Kasi ako ngayon nagbago na. Kaya, ayan, hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa. Buksan na po natin ito kung anong beauty product ba itong sinasabi ko natin. Ayan, nagkabulog-bulog na natin. Kaya, buksan po natin. Sabi ko nga sa inyo, nagbago na ako. Nagbago na po ako ng ginagamit na pampaganda. So, pasensya niyo na po yung aking background. Ito po yung kinalawang na. Pero sira na yan guys, hindi na po yung ginagamit. Ito. Kasi nakano yung camera. Ito po yung aking bagong ginagamit na product para sa aking mukha. Hindi na po ako nagagamit ng Brilliant. Medyo matagal na rin ako huminto paggamit ng Brilliant Rejuvenating Skin. Kalimutan ko din. Ayan, ito ngayon guys. Ito yung SG South Girls Rejuvenating Facial Set. Ayan. Nakataas talaga yung ako. Alam nyo guys, kwento ko lang sa inyo. Kasi ito hindi familiar sa akin yung product na ito eh. Naano ko lang siya nung umuwi ako sa probinsya kasi yung anak ko, ito yung ginagamit niya. Nakita ko naman na maganda yung mukha niya. Kaya syempre, sinubukan ko rin. Gano'n naman tayo. Hilig sumubok ko. Diba? Kaya nakita ko naman na maganda yung resulta sa mukha ko. Kaya bumili na na. Bali, ito pangalawang set na ito ng SG South Girls Rejuvenating Set na ginagamit ko. Hiningal ako. Ayan, pakita ko na set. Parang ano din naman siya guys. Parang brilliant skin din naman siya. Kaya lang, ang kaibahan dito, mura siya. Bale, ang bili ko dito is 180. Hindi lang siya mas mura guys. Ang isa rin na nagustuhan ko dito sa SG South Girls kasi sa isang set may kasama siyang serum. Wow! Gustong-gusto ko yung serum niya na guys kasi pag nilagay ko siya talagang parang glowing ka buong araw. Yung makintab talaga yung mukha. Siyempre yung isang set meron din tayong toner. Ang gusto ko rin dito sa toner guys, hindi siya masyadong matapang. Parang hindi kang tatakot gumamit kasi yun nga, hindi siya matapang. Hindi matapang, hindi kasing tapang. At saka itong sabon nila guys, ito, hindi siya madaling matuna. Kaya talagang tipid siya gamitin doon. At syempre, meron din tayong night cream. Hindi nawawala yung night cream. Syempre, yung night cream, bago natin siya ilagay, mag-toner. At syempre, maghilamos muna tayo, magamit muna tayo ng sabon bago magamit ng toner, bago magamit ng night cream. At syempre sa umaga, maghilamos muna, syempre gamit ng sabon, bago maglagay ng serum, at sa lagay. Ano ko muna yung bangso kasi tatry ko. Pakita ko sa inyo paano maglagay ng serum. Paano maglagay, para naman hindi nyo alam. Wala lang. Gusto ko lang ipapita sa inyo. At saka gusto ko lang maglagay. Unahin ko yung aking malapad na noo.
pink siya, guys. Hindi, unahin talaga natin yung ating malapad na loob. Saan ba? Diba, may pink na rin yung mukha ko nito kasi pink yung kulay ng cream. Ang ganda na basborda. Ang ganda naman talaga basborda. May hindi pa ako sintao. Yung unggoy pa lang yung uso. At syempre guys, sapagkita ko rin sa inyo yung kulay ng night cream. Anong kulay ba? Avocado. Hindi ako naglalagay ng ano guys, toner pag sa araw. Sa gabi lang talaga ako naglalagay ng toner. Kaya ayan. Yun lang guys naman. Tsaka taas na nagkita. Ayan, tambay lang muna tayo guys. Tagay-tagay lang. Diba? Kaya yun guys, yun lang naman. Yun lang naman yung aking shiner, yung aking pampaganda. Siyempre, diba? Kailangan natin maganda araw-araw. O, ayan guys ha. See you sa aking next vlog pa na gagawin. Kaya syempre, huwag niyo kalimutan yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel. Huwag niyo naman kalimutan i-subscribe, no? Syempre, pindutin niyo yung ating notification bell para updated po kayo sa lahat ng aking mga vlogs pa na gagawin. O, diba? Parang hindi ko maalam po pa. Tama ba ito mga pinagsasabi ko dito? Parang ako naglalaro dito. Ang hirap talaga. Sana may magano sa akin mag-direct. Ito ko dapya, ito yung gagawin mo, ito yung sasabihin mo. Sana meron gano'n. Oh, tagay pa! See guys. Thank you guys for watching. At, ano ko ba sasabihin? Basta thank you. Thank you very much. Stay safe. And God bless you. Okay, bye. Thank you.